Nakatulong lang yun. Hmm. Mga ano, unpaid nila. Yun lang kanadad. Kunti lang yan. Ano yun pa? Madali lang. Seven days kakatail. 7 days old. Yan. Galing mo. Wala naman. Nasa balay mo. Yun. Galing mo. Siyempre, nag-ano na tayo noon. Pag-alaga na tayo noon. Sorry, may baka gusto ko na Mamaya, Ramses. ulit kumain. Caps. Ayan. Yummy. Excuse me. Hello everyone. How are you guys? Alien daw. Good morning, good evening, good afternoon to all of you. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Thank you everyone. Ang pangalan niya po ay si Smile. 7 days old. Kakatail. Asking for more. Thanks for the likes po. Thank you for the like. Is that Haynes or Haynes? Ano ba? Anong tawag dyan? Paano i-pronounce yung name? Asking for more. Wait. Ooh. Happy is there, oh. Hello, Happy.
Good morning, Happy. And this one is Smiley. Happy and Smiley. Excuse me. Joe. Hi. Dos Santos Gamer. Hello. Please hit the like button, guys. Thank you so much. Great. It's happy. It's happy. Oops. Happy. Freddy almost. Hi, Freddy. Thank you for watching. Cute birds. Thank you. Uy. Kaya mo lang magkulit dyan si Happy Daday. Ano lang. Uy, Happy. Oink.
Dilapit mo mga kay Happy yun. Para may paglaruan. Yung puti. Yung puti na yun. Hmm? Hey. Manggugulo na yun, manggugulo. Mga agaw ng cellphone yan eh. Gusto ng cellphone eh. And this one, natutulog. Gising na. Gaba mo nga si Happy Dad. Dito mo lang lagay. Kung saan ka nagpupunta eh. Aray. Ooh. Vamos. What do you mean by vamos? It's a bye. Does it mean bye-bye? Dormir al loro? Is it bye-bye birds just like that? Thank you guys for watching. Oops. Happy. Halika dito. Bakit? Saan ka na naman pupunta? Ay, umipot na. Umipot? It's a blessing, Dad. Oy, bumalik ka dito, Happy. Come back here, Happy. Balik mo nga Dad dito, di. Tulog pa din. Sleeping na naman itong isa. Ang liit pa ng kanyang crown. Yeah. Boink. Happy. Dali, balik mo nga dito si Happy. Di. Oh. Happy and smiley.
Ginagawa mo, toink, toink. Bakit? So cute. Please hit the like button, guys. Thank you so much. It's time to eat. Ayaw. Right? Ang kulit mo, Happy. Yan, dad, nahulog yung kanyang toothpick na nilalaro. Pasuyo, di. Thank you for the like po. Pigay mo. Yan, may taga-dampot na. Yan ang gusto niya, may taga-dampot. Ayun, nahulog. No, nahulog, dad. Dito ka lang. Nahulog di. Oh, tawag na. Hindi niya nakita. Ayun. Nahulog. Hey. Cover natin. Hindi cover ko nga. Hindi yung ano tissue na lang. Dad, nakanganga, dad. Baba ka dito, dali. Come. Happy. Kunin mo nga, Jade. Baba mo dito. Si Happy. Ayaw sa'yo.
one. Oh. Keep ko mo yung laptop ko. Ay, yung notebook mo lang. Baba dito. Bababain mo di. Para maglaro. Ayaw. Ayun yung toothpick. Toothpick, ibigay mo. Toothpick daw, toothpick. Hulugin yung tasla. Pag gusto kuhanin. Minsan na naman. Ba't ba ang hilig-hilig mo dyan sa shoulder? Come here. This too. Nanunuka ba isa? Parawan ko. Happy, baba dyan. Happy. Yan, bumaba na nga. Come here. Come here, dali. Come. Happy. Why happy? Wait. Paparawan ko lang po ito. Sunshine. Against the light.
Thank you for watching, everyone. Good morning. No, no. Wow. Ooh. Wait, wait. Baka mahulog. Wait lang. Wait, wait. Baka mahulog eh. Here. Dahil subuan mo nga uli. No, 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 no. Mahulog ka. Excuse me. Dito di, subuan mo uli. Mas gusto niya yung naarawan siya. Kasi nga naman niya kami mag-iwan. Hindi active na uli. Ganyan pa rin lahat. Bakit? Ang gusto kumaya sa kanya. Nakalive ka. Nakalive ka mamaya na. Galing. Oh.
Gusto niya maarawan siya eh. Op, mahulog. Mahulog. Ah, mga na naman. Payos Milad, baka mahulog di. Ayos mo muna siya dyan. Hand feed. Uy, si Happy oh, nanggugulo. Ah, magulo, magulo. Ang gulo eh. Ha, huwag ka magulo. Mm. Oo, cellphone ko na naman. Ay, mahulog din, mahulog. Gusto ka na, magulo ka. Yeah. Thank you guys for watching. I have to end my live now. Oo. Yan. Thank you so much po. Oh, 16 people. Good morning, good afternoon, good evening. Oops, mahulog ka. Sasama na siya. Thank you guys for watching. Hey, mahulog ka. Ooh. Si Smiley. Si Smiley. Si Happy ay pinasok na po sa cage niya. Kasi magulo. Ay. Oh. I'm sorry. I'm sorry, baby. Nakalive lang mo. Sorry. Kasi gusto kumain. Hey. Up. Oops. Ayan. May 12 people pa eh. Oh, what's that?
Hey. Where are you going? Hindi siya red eyes, katulad ni Happy dati. Ano? Red eyes si Happy. Ito siya black eye. Yung pupil niya, Yung pupil. Opo, yung pupil ni Smile meron. Mm, Pero yung kay Happy talaga, red na red. Oops. Okay, let's go na. Nainitan ka na dun. Okay. I have to go, guys. Painumin ko lang ng water. Uhaw na siya. Bye. Thank you guys for watching. Excuse me. Bye guys. I have to end my live now. Thank you. Tomorrow po ulit. Bye. I'll see you tomorrow again. Say bye. Pindutin mo nga yung X, Jade. Sorry, what?